Sa ulo ng mga nagbabagang balita, Baguio City naghahanda sa pagdagsa ng mga bisita ngayong Pasko. Floating room sa Cagayan hinahangaan. Mga lokal na produkto mula Baguio swak na panregalo. Kultura ng paghahabi sa Cordillera itinuturo. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Naimbaga malam, Amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Naghahanda na ang Baguio City para sa inaasahang pagdagsa ng mga bisita sa darating na Kapaskuhan. May kwento si Charles Limon. Dinadagsa ng mga turista tuwing Disyembre ang Baguio City. Kaya ang City Tourism Office mayroon ng mga aktibidad para sa Disyembre. We are coming up with several activities for December as well. Aside from our formal lighting ceremonies, we will have a special Christmas feature at Botanical Garden and also at Rose Garden in Burnham Park. This will be like, sort of a Christmas village, but different theme. So we just announced the details of that. Ayon sa City Tourism Office, asahan daw ngayon ang mas maraming turistang aakyat sa lungsod. We are exceeding. We can exceed the pre-pandemic numbers. In 2019, our record high is December, which reached around 120,000. But that's only as reported by hotel accommodation establishments. So we have not accounted for those who are not staying in hotels. So perhaps that can even double in actual numbers if you will take into account all visitors, even the day tourists. Kaya sa pagdagsa ng mga turista, naghahanda ang lungsod sa paglobo muli ng mga basura. Because maduti bisita tayo, traffic, marigakan kayo doon so the adjustment na naramit ni alas 2 di barbangon, buhidan na palit. So dati naramit yung adjustment so that we'll be able to collect all the garbage before 4 o'clock or 5 o'clock. Isa din sa mga dinarayo ng mga turista sa lungsod ang malamig na panahon. Kaya ang Pag-asa, nag-abiso na sa pag-ihip ng hanging amihan sa Disyembre. This coming weeks, baka late ng November, baka maranasan na natin itong paglamig. Hanggang February na yan. Sa ngayon, nakakapagtala ng 80 hanggang 100,000 na mga tourist arrivals kada buwan ang lungsod at inaasahang dodoble ito pagdating ng Desyembre hanggang Enero. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Planong buhayin ng pamahalaang lungsod ng Baguio ang mga material recovery facilities sa mga barangay. Dagdag bawas kasi ang mga ito sa basura ng lungsod. Magbabalik sa report, Charles Limon. 10 taon ng negosyo ni Mang Jimmy ang pangongolekta at pagbebenta ng basura. Siya ngayon ang hauler ng mga basurang pwedeng pagkakitaan pa sa Material Recovery Facility ng Barangay Luwalhati sa Baguio City. Anya, malaking tulong sa negosyo niya ang pagkakaroon ng mga MRF. Ang pagdadala ng mga scrap dito, at least hindi na kami umiikot, ganoon. Sila na nagdadala dito. May mga tao na nag-iikot. Tapos dadalhin na rin nila dito. Bibili naman nila ng mas mura sa mga bahay-bahay. Mas mataas ng kutin. Yun, pag dinala dito, mas mahal dito. Yun, kaya kinukuha na rin namin sa kanila. Mas magandang presyo daw ang alok niya at nasa-segregate nila ng mabuti ang ilang basura. Kaya mainam lang daw na madagdagan pa ang mga MRF sa lungsod. Marami talaga. Yung mga ko talaga halo-halo. Yun yung problema. Yun ang problema. Kaya nga yung sa basura kailangan segregate din namin kasi may mga bawal na basura. Yun naging problema. Kung di mo naman kunin, iwanan din dyan sa gilid.
Ito ngayon ang tinututukan ng General Services Office ng Pamahalang Lungsod. This is just a showcase project so that hopefully the LGU and the barangay will follow through. So last week we sponsored the technology transfer. So it's the DNR who lectured the barangay people how to work, how to do the operation. Because actually that is what we are lacking. How to manage the NRF. Malaki din ang tulong ng MRF sa pagbabawas ng mga basurang itinatapon ng lungsod. Sa 200 toneladang basurang ibinabagsak sa transfer station ng Baguio City, 80 tonelada dito ay mga recyclables. Except pa yung mga binibili ng mga junk shop sa ibang area, di ba? So hindi namin nakukuha yung data doon kasi kaya namin nakukuha doon sa transfer station. Meron kami weighing scale. So wini-weigh namin yun. So nakukuha namin. Ayon sa GSO, mayroon namang MRF dati ang mga barangay pero hindi daw sapat ang kalaman sa pagmamanage ng mga ito kaya hindi nagtuloy-tuloy. Katuwang ng GSO sa pagbuhay ng mga MRF ang Environment Management Bureau ng DENR. Sa ngayon, 4 na barangay pa lang ang sumasailalim sa training sa pagbuhay ng kani-kanilang mga MRF. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Para naman po sa mga naghahanap ng panregalo ngayong Pasko, swak ngayon ang mga produktong gawa sa Baguio. Atin niyang silipin sa kwentong ito. Apat na 45 araw na lang, Pasko na. Kaya ang pasalubong shop owner na si Maricris, level up sa mga binibenta. Kanyang ipinagmamalaki ngayon, knitted parol at stuffed toys. Best seller namin dito ay yung mga dogs. So yung mga may-ari ng dogs na may kamukha yung dog nila, yun yung gustong-gusto nilang bilhin kasi parang remembrance nila, especially pag nagpumanaw na yung mga dogs nila, gano'n. Swak daw itong pangregalo sa mga chikiting. Nagbebenta na rin siya ng mga Christmas ornaments at kung ano-ano pang pwedeng pang disenyong pampasko. Sa mga mahilig naman mag-alaga ng kanilang mga balat, swak daw iregalo sa kanila ang homemade skin and body care na produkto ni Amparo. For market ko for this are yung mga people na katulad ko rin, yung sensitive yung skin, nagre-react sa mga nabibili sa tinda, sa commercial, like sa store. Lahat ng kanyang produkto gawa mula sa natural ingredients. Kaya ibinibida niya ngayon para sa mga katulad niyang may sensitibong balat ang kanilang Christmas set. And then this coming Christmas, may mga Christmas pouch kami na laman is mga products. So ito yung isa sa mga Christmas pouch namin. Ang laman nito is soap and hand spray. Pero kung gusto niyo naman siyang i-personalize, pwede niyo pong i-contact pwede niyo po kami i-contact sa FB, Instagram, and then sa website. Ilan lamang yan sa mga produkto mula sa Baguio na pwedeng ihandog sa mga regaluhan. Pero syempre, hindi pa rin papatalo ang mga tatak Bagyong pasalubong gaya ng peanut brittle, wines, at ang sikat na ube at strawberry jam. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Susunod, floating classroom sa Cagayan, hinahangaan. Yan at iba pang mga balita, abangan. Alam nyo ba, mga kaibigan, na ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement makakatulong upang mas lalaki ang iyong savings sa pag-alaga ng mga hayop dahil ito sa isang box ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement sapat na makapagbigay ng 20 kutsara sa nasabing suplemento. Huwag kalimutan na sa isang kutsara ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement, maaaring i-mix ito sa isang galon ng tubig o isang kutsara sa 3 kilo ng feeds at ibigay ito araw-araw. O diba, sa maliit na gastos, subalit mabilis ang pag-asenso. King's Vita Plus Animal Feed Supplement mabibili sa mga Agrivet stores. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagtuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kaya.
Sige po, Master. Suportahan ng Foggy at Foggy. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, ginhaway, garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Isang floating classroom naman po ang kinabibiliban ngayon sa Cagayan dahil maaari raw nitong maisalba ang mga kagamitan sa paaralan tuwing may bagyo. Ang detalye sa report ni Sofia Pagaduan. Karaniwang nakararanas ng malalakas na bagyo at pagbaha ang probinsya ng Cagayan. Pero para kay Teacher Rosaline, hindi na niya kailangang problemahin ito dahil sa tinatawag nilang floating room. Feeling accomplished. Kasi noon talaga na problema kami kung saan namin nilalagay yung mga gamit namin. Dati dinadala namin sa kung saan-saan, sa bahay, sa barangay hall, kung saan na pwedeng ilikas ang mga gamit namin. Kwento niya, dahil sa malimit na malubog sa baha ang paaralan, naisipan nilang gawin ito nitong Enero matapos manalasa ang bagyong Ulysses. Sa pagtutulungan ng paaralan at ilang mga organisasyon, naipatayo ang floating room. Gamit nila ang ilang materyales tulad ng drums, yero at mga kahoy. Dati kasi nung bata kami, ma'am, meron ng floating house dito. Kaso ang gamit yung kawayan o kaya yung bamboo. Yun pa lang yung mga ilang bundles ng bamboo tapos nilalagyan lang ng roof. Yun yung gamit namin nung bata kami po. Tapos nung teacher na ako, nag-improve na. Yung bamboo, tinanggal na, pinalitan na po nila ng drums. Sa pananalasa ni Bagyong Paeng nitong Oktubre, hindi lang mga gamit ng paaralan ang kanilang naisalba. Yung mga namin, yung mga modules, books, mga gamit namin sa school, ma'am, na computer, mga printers po, tapos yung mga tawag doon. Meron ding naglagay ng ref po sa kapitbahay. Na inilagay niya doon yung ref nila at saka washing machine. Sabi nga nila kulang pa yung laman. Medyo nag-alangan lang kami noon kasi nag-alangan kaming punuin po kasi first time niyang mag-float. Umaasa si Teacher Rosaline na sana'y madagdagan pa ang mga floating rooms sa kanilang paaralan. Kaya hiling nila ang suporta ng lokal na pamahalaan sa kanilang ginawang inobasyon. Okay, sana mabigyan din kami ng yung high-rise building po. Okay, yung kahit 2-story or 3-story building po sana. Yung mas mataas na pang classroom po. Kasi may isalba man namin yung mga gamit namin sa classroom po. Pero yung classroom, dahil nga bahain, nasisira ang mga ceilings. Patunay ang mga guro ng Damurog Elementary School na kahit sa panahon man ng sakuna, patuloy pa rin na maglilingkod ang mga guro para sa edukasyon. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Ramdam na ang Christmas season sa Alcala, Pangasinan. Ang mga ibinida noon lamang Oktubre, ang mga parol na gawa sa recycled materials. Narito ang kwento.
ramdam na ang Kapaskuhan sa Alcala, Pangasinan. Noon lamang October 28, kanila nang pinailawan ng bayan sa isinagawang Christmas tree lighting. Pinailawan din ang naglalakihang mga parol. Ang main aim natin doon is mapasaya ng mga tao, lalo na yung mga bata. Kasi for 2 years na nakulong sila sa COVID, at least pag lumabas sila, makikita rin nila mas maganda na makita rin nila na hindi lang sa other places, pati dito sa lokalismo nila. Ang mga parol, gawa mismo ng mga residente mula sa recycled materials. Isa sa highlight ng pagbubukas ng Kapaskuhan sa bayan, ang Recycled Parol Making Contest. Isa dito ang parol na hugis buwan na ginamitan ng mga butil ng mais, mga bulaklak at dayami na gawa ni Jim. Actually po, nakita ko naman sa social media po yung parang design ko ng half moon, then may star po siya. Then, nag-focus po kami sa nativity, nag-brainstorm po kami, then nag-focus po kami sa nativity ni Jesus Christ, which is yung pagkapanganak niya po. Then, in-incorporate po namin yung mga products po ng Alcala po. So, yung mga manis, yung mga palay. Plastic spoons, plastic bottles, plastic cups, at kung ano-ano pang mga tila patapon ng mga bagay na sinamahan ng iba't ibang produkto ang ginamit sa 10 parol na kalahok. Kasi yung ngayon yung mga produkto namin dito, para nire-represent namin, mga product na naitatanim ng mga farmers dito sa Alcala. Dahil sa saya at pag-asang dulot ng kompetisyon, plano ng Alcala LGU na gawin itong taunang kompetisyon. Ibibida ang lahat ng mga kalahok na parol sa sentro ng bayan. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Lately, the province of La Union announced that all female employees may work from home during their menstrual days o kung meron silang period. And of course, this is through an executive order issued by the provincial governor allowing women employees of La Union to work from home during their menstruation days. The legal question actually is, valid ba ang isang order na ito? Maswerte yung province of La Union kasi hindi sila nag-enact ng ordinance for this kind of order na binigay sa women employees. Kung ito ay isang ordinansa, then it will be unconstitutional kasi it is a class legislation, meaning favoring only women. What about male employees of the province? So, hindi dapat mag-discriminate ang probinsya in its treatment of its employees. No, however, like I said, because it is an executive order and because hindi siya covered by the rules on class legislation at discrimination, so far, yung executive order ni Governor Ortega will remain valid until annulled by the courts. And of course, ang justification niyan is maraming mood swings o nahihirapan ng mga women employees during their menstruation days, so that this is also for humanitarian purposes. Susunod, mayamang kultura ng paghahabi ipinakikilala sa pamamagitan ng weaving workshops. Ang kwento susunod na. Sa milk ng batang 90s, daratati lang itrahay. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk ng batang 90s. Luzon Music offers a complete line of musical instruments.
Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Bilang selebrasyon ng Ibagyo Festival 2022, ilang weaving programs ang isinagawa para suportahan at muling buhayin ang paghahabi sa rehiyon. May kwento si Shawi Francisco. Sumabak ang estudyanteng si Aldous sa isang Lucette braiding workshop. Aniya, first time niyang gawin ito. It's very interesting because not only do we get to learn a new craft because nagtuturo nga po sila, and especially we get to talk with other people, and we come to foster talks and discussions about things in life. So nakaka-relax din talaga siya. Interesado din kasi siya sa kultura ng paghahabi sa Cordillera. For our culture, because it is a very a fun way or artistic way to exhibit our skill, our culture also, because what we design is also comes from our own cultural background. So parang through this we can exhibit our what we call handiwork or creativity. Ang aktibidad na ito ay parte ng mga weaving workshops na inorganisa ng Cordillera Textiles Project. Kahapon, sinimulang ituro ang 3 uri ng paghahabi. Ito ang paper weaving, table loom weaving, at Lucette braiding. What we are now doing as a research team and as part of the museum is how we can impact communities, to educate them about the importance of weaving. And like I said, there are identified problems or challenges such as the source of raw material and also the marketing, and how we can institutionalize weaving in the educational curricula. Focus ang lahat sa pakikinig sa kani-kanilang mga tagapagturo. Lang siya. Hindi totally. Para meron po siyang, pag hinila niyo po to, isa si Jay sa ilang mga eksperto tungkol sa paghahabi. Doon sa pinanggalingan kong station, Lucette braiding, yun yung inaral namin para ituro sa mga interested sa Lucette. Nag-enjoy sila sa pag-Lucette. Ang purpose ng activity, mai-introduce yung at saka ma-share yung skills ng ating weavers, different kinds of weavers sa normal people like us. Ang Agabel Tayo Weaving Workshops ay may 4 na parte na magtatagal hanggang Disyembre. Balak ding ituro ang backstrap loom weaving, inkle loom weaving, at digital loom weaving. Ang mga workshops na ito ay parte ng pagdiriwang ng Ibagyo Festival sa Baguio City. Charles Vergara para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.